Ayun na. Salamat po tayo Mento and like and share po. Yun mga kakamba, welcome back ulit sa aking channel. Yung gagamba natin mga kagamba, kunti pa rin hindi pa dumadami pero padami na yan, by next week yan mga kagamba, padami na yan. So yung mga reseller dyan na gusto mag-reseller, magpa-reserve kayong maaga para hindi kayo maubusan. Dahil madaming umorder mga kagamba. At saka, wag na kayo magtaka sa presyo ngayon kasi napakahirap pa ng gagamba kayo, hindi pa ganun kadami mga kagamba. So yun marami akong mga gagambang ikis dito. Mga gagambang ikis yan. Ayan Ayan, kasakmal, punta ka rito. Bigyan kitang gagambang ikis. May nangitlog pa, oh. Ayan, nangitlog yung isa. Sana ba yun? Ayan, may itlog siya. Ayan, Ayan. Gagambang ikis. Ito, medyo malaking ikis to. Ayan, Ayan, nasa pahamugan sa mga gamba. So, yun, shout out muna kay G. Hasmin, kay Saili Tablate. Ay yung mga nanalo next week pusposan na yung pagpibigay ko ng mga napanalunan nyo. Yung mga malapit lang dito, kung gusto nyo nang kunin, punta nyo na kaagad. Kay Chana Chaning, shout out sa'yo. Sa kay Jin Wo Song, Kasakmal Gagamchoy, Multi Gaming Z, General Spider Channel, Mark Galindez Bernardo, Kim Emmanuel J. Bautista, at saka si Bungal Game Studio Budoy. Yan, shout out sa inyo mga kagamba. Mayroon tayong paglalabanin mga kagamba. Andyan yung picture. Yan, una natin paglalabanin mga kagamba. Ito yung Pula Pusod na Cebu versus Tagalog na parehas silang tala mga kagamba. Tingnan nyo Ito yung Pula Pusod na nanalo na nilaban ko isang araw. Ayan Pula Pusod yan, natala. Ito naman Tagalog na tala din. Ayan, yan ang mga Tagalog natin mga gamba. Ayan. Ang linis ang linis na pagkatala Ayan, tingnan natin Medyo mabagal na itong Pula Pusod ko to kasi luma na to. Buwan na itong mga kagamba. Yan. Galaw. Yan. Ba? Napatakutan yata itong Pula Pusod Sige, patalikuran mo na. Pero hindi magandang laban pag may talikod. Ay, si Boy Pula Pusod itong ay, kinagad siya sa likod. Hindi sila magpanagpo yun. Naku, laging kumakagat sa stick yung Tagalog. Hindi sila nagpanagpo mga kagamba. Wala pa nasaktan, pero nagising na tuloy Tagalog. Yan na. Yan na. Kumagat sa stick yung yung Pula Pusod. Hindi pa rin magpanagpo. Kiskisan ng kiskisan. Ang kukulit. Yan. Patalikuran mo na. Kumagat na naman sa stick. Talaga naman ang kulit Nakatatlong kagat na siya. Habulin mo. Katis-katis ng Tagalog. Yan na, final siya.
Oh, nag-final siya. Naku, nakagat din yung pula pusod ng hina. Wala nang hina yung pula pusod mga kagamba. Wala na, matindi ang binom ng Tagalog talaga. Sariwa kasi. Ito, ang dami ng pinakawalang binom tong pula pusod na to. So yun, talo yung Tagalog mga kagamba. Binagbigyan lang natin. Ayan, silid na natin. Next fight tayo. Ayan ang picture. Pares Tagalog to mga kagamba, mga butchug to. Ganda sa picture ano. Ito, ganda oh. Ayan. Pares Tagalog yan ha. Ito yung mga pinakamalalaki na sa Tagalog mga kagamba. Ito butchog naman to, ayan oh. Ayan oh. Ito na yung napili kong malaki. Tingnan natin ha. Kung maganda ba iba, ipapakita ang laban ng Tagalog. Tagalog versus Tagalog to. Oh. Balik. Papatihulog talaga. Hindi niya mahahawakan. Yun, oh. Hindi niya mahuli. Yun, oh. Wala, patihulog talaga. Papahuli natin yung mga gamba para mas maganda laban. Huliin mo na. Nakmain mo. Oh. Papatihulog talaga eh. Ayan na, oh. Ayan na, oh. Talagang malakas ang pakiramdam ito. Maganda alagaan to. Oh, oh, oh. Talo mga gamba itong brown ha. Maganda itong pang ano to. Pang derby itong isa na to. Kasi ano siya, alam niya yung kalaban. Alam niya may kalaban eh. Kaya lang gusto niyang kahit nakatalikod din niya inaano. Yan, sige pa, isa pa. Bigyan natin, isa na lang. Sige. Isa na lang. Ah, wala na mga gamba, talo yung brown. Magaling tong ano na to, itong tigre na to. Ayun, so yun lang mga kagamba. Ang gagamba natin sa February siguro baka may samon na mga kagamba. Tapos yung mga Bisaya, yung mga Masbati, may mga dumarating din pero nakita ko hindi masyadong maganda, malaki. May nagsabi na mas maganda pa raw Tagalog na tangkal kaysa yung Cebu na tangkal. So yun. Hanggang dito lang mga kagamba ha. Antay lang yung mga ano, tumiikot na ako na meron na akong mga nabigyan. So yun mga kagamba, hanggang sa muli, maraming salamat. Hi! Subscribe po kayo. Like and share po. Bye!